Isang buong pamilya nagpositibo sa COVID-19. Ang Masa Club, hindi nakaligtas sa nakamamatay na sakit ang kaisa-isa nilang anak na isang taong gulang pa lang. Labis ang sakit na dulot nito sa mga magulang ng bata. Magsilbi raw sanang babala ang nangyari sa kanila na hindi dapat baliwalain ang COVID-19. Narito ang aking report. <laughs> <laughs> Sabi ko po sa mga doktor doon, mainit pa po yung anak ko. Mainit pa siya. Mainit pa siya. Masasalban niyo pa po, po siya. Tapos lumuhod po ako sa mga doktor sa mga cardiologists. Kunin niyo na po yung puso ko ngayon. Handang alay ni Mami Roxy Sibog ang sarili niyang buhay para sa uniko iho niyang si Baby Luther. Na sa isang iglap, tinamaan ng COVID-19 sa Dubai. Anak ko! Kwento ni Roxy sa panayam ko sa kanya, July 25, nanlagnatin ang kanyang mister na si Walter. Inakala nilang simpleng lagnat lang ito kaya hindi siya nagpa-swab test agad. Lalo't work from home naman si Walter. Hanggang sa nahawa na nga si Baby Luther. Dito na lamang positibo ang mag-ama sa COVID-19. Nung umpisa, walang nakikitang kakaiba kay Baby Luther hanggang sa namaga ang kanyang mata at naging maputla. Dinala siya sa ospital at nakitang mabilis ang kanyang heartbeat. Umabot daw ang virus sa paligid ng kanyang puso. Namagapu po yung puso niya. Wala man po 24 hours, 15 hours lang po kinuha po sa amin yung anak ko. Lahat po ng medicine binigay sa kanya, wala po tumalab. Wala po tumalab na medicine sa kanya. Ganun po kademonyo yung COVID. Are you okay, anak? Sabi niya, you will be fine na sabi niya lang sa akin happy happy daw siya happy sabi ko anak gagaling ka ha sabi niya sa akin opo sabi niya sa akin opo 16 hours lang po yung binigay sa amin ni Lord. Hindi ba kami binigyan ng warning na po? Kunin na ganun. Kabilis yung anak ko dahil sa COVID po. Wala pang 24 oras nang dalhin sa ospital, namatay si Baby Luther. Para bang ba ng langit at lupa ang mag-asawa gusto kong tumalon, gusto kong sumigaw, gusto kong magwala. Only child po siya, sa kanya po umiikot 'yung mundo namin. Siya po 'yung kaligayahan namin, siya lang po 'yung meron kami. Ano ko, COVID ako, positive wala ko din po. si Roxy at naka-quarantine naka ngayon. Kay na Baby yan. Luther at sa Josdau siya kumukuha ng lakas ngayon. Masakit mang tanggapin ang pagkawala ng kanyang nag-iisang anak, batid niyang naging makabuluhan ang buhay nito. Magsilbing babala na raw sana sa lahat ang nangyari sa kanilang anak na huwag baliwalain ang COVID-19. Sabi naman ng mga eksperto, bagamat matibay ang resistensya ng mga bata, hindi ibig sabihin hindi na sila mahahawa sa COVID-19. Kailangan pa rin magdoble ingat. Bilhin talaga for any household, no? whether may bata or wala. Uh, Unang-una, kung may nararamdaman ng isang member ng household wag nang patagalin ang pagpapadiagnose. Um, dahil nga, particularly for Delta, mas mabilis siyang kumalat, di ba? inuulit-ulit sa atin, mas transmissible siya. Wala lang kuwang napakiramdaman pa yung sintomas. Kasabay niyan, ipinunto ni Dr. Ana Ong Lim na isang pediatric Para infectious madya, disease niya, ito, expert yun. ang kahalagahan ng pagbabakuna hindi lang daw para sa sarili, kundi para na rin sa mga mahal sa buhay. Uulitin ko na naman, no, para dun sa mga taong pwede na magpapakuna, ang nyo na lang yan eh, hindi nyo na lang para sa sarili ninyo, para na lang din sa mga taong kasama ninyo. Lalo na sa inyong mga bahay. At sa kabila ng mapait na dinanas na mag-asawang Roxy at Walter, pambihirang tapang at pananampalataya pa rin sa Diyos ang kinakapitan nila sa tinyo, paano kayo magsisimula muli? Saan kukuha ng lakas? Paano magpapatuloy ang takbo ng buhay, Roxy? Na huwag mo sisihin ng Panginoon sa nangyari. May mga reason. Dapat lumapit ka sa kanya para mais yung pain mo kasi walang iba makakatulong sa sa'yo.